Mga idol atin pong pag-uusapan ang mainit-init na pagkapanalo ni Tank Davis kontra kay Ryan Garcia kung saan na knockout niya ito sa 7th round at si Joe Cordina nabawi ang IBF belt kay Shavkid Shanrakumov via split decision Pero bago ang lahat ay maligayang pagbabalik sa aking channel mga idol, tera pag-uusapan na natin Pinulbos ni Jervone Tank Davis si Ryan Garcia na may perfectong left hook sa katawan upang pigilan siya sa ikapitong round kanina lamang sa kanilang nakakaaliw na 136 pounds catchweight fight kanina sa Showtime pay-per-view sa T-Mobile Arena sa Las Vegas, binugbog ni Gervonta si Ryan sa ikapitong round at hinampas siya ng magandang kaliwa sa midsection na naging dahilan ng pagkakaluhod niya. Nanginginig sa sakit si Ryan kaya binilang ng referee, sa isang bigla ang pagtatapos na ikinagulat ng mga boxing fans. Malamang na inaasahan ng mga boxing fans na tatapusin ni Tank Davis ang laban sa pamamagitan ng isang headshot, dahil natamba na niya si Ryan kanina sa round 2 na may counter na natitira sa ulo, ang kuha na yon ay tila nag-aalis ng malaking laban sa sikat na social media at boxing star na si Ryan Garcia na gaya ng dati, agresibo na siyang lumalaban at mukhang may pagkakataon siyang manalo, pero sa ikalawang round, pinabagsak ni Tank si Ryan gamit ang tamang oras na kaliwang counter sa ulo. Bagamat hindi nasaktan si Ryan, mukhang ayaw na niya pagkatapos ng karanasang yun, sa negatibong panig, ang pagtatapos ng kanilang laban ay hudyat na wala ng rematch na magaganap dahil nakuha ni Tank Davis ang panalo dahil kung si Ryan ay nanalo o naging close ang laban ang mga tagahanga ng boxing ay magsisisigaw upang makita ang pangalawang laban. Tila nagbunga ang taktika ni Davis na imbis na sa tanghali ay sa 6 PM ginanap ang weight in nila para counting oras na lang ang makukuha ni Ryan para makarecover ng lakas at ni second time weigh-in pa para sa dehydration close kinabukasan. At isama mo na yung spear ni Tank Davis na pinadala sa kampo ni Ryan para malaman ang mga galaw nito kaya hirap nang makabawi si Ryan sa naturang laban. Pagkatapos ng laban na ito, malamang nakakalabanin ni Garvanta ang magwawagi sa Devin Haney versus Vasily Lomachenko o kaya si Shakur Stevenson. Sa pagitan ng dalawang opsyon na yon, malamang na si Haney ang may posibilidad na makalaban ni Tank Davis dahil si Stevenson ay may napakaraming kakayahan sa pagdedepensa at may magandang pagkakataon na manalo siya, kahit na gumamit ng mga rehydration clause at catchweight, at sa pangalawang istorya ay nabawi ni Joe Cordina ang IBF title belt. Ginamit ng unbeaten na si Joe Cordina ang kanyang potshot style na pakikipaglaban na may halong paggalaw at roughhouse tactics para mapatalsik sa trono ang dating walang talo na IBF Super Featherweight Champion na si Shavkat Sean sa pamamagitan ng 12-round split decision kaninang tanghali sa Cardiff International Arena sa Cardiff, Wales. Ang laban ay mahirap na makaiskor dahil si Cordina ay nakakakuha ng machine gun sa mga kombinasyon mula kay Rocky Move sa buong paligsahan at gumawa ng maraming paggalaw at paghawak sa mga round ng kampionato. Kaya naging mahirap na bigyan si Cordina ng higit sa isang round sa ikalawang kalahati ng laban. Si Cordina ay nasa kanyang pinakamalakas sa unang kalahati ng early rounds, nang ibinagsak niya si Rockmove sa ikalawang round at nasaktan siya ng husto. Gayunpaman, nasaktan si Cordino sa ikalimang round sa pamamagitan ng mahabang kanang kamay mula kay Rockymov, na naging sanhi ng malaking bawas sa kanya. Sa ikalawang kalahati ng round, si Cordino ay kadalasang naghagis ng mga potshot, gumagalaw, nagclinch, at nagaspang kay Rockymov. Kinailangang harapin ni Rockymov ang sugat sa kaliwang mata sa ikalawang bahagi ng laban, ngunit kontrolado ng kanyang sulok ang pagdurugo. Sa ika-12 round, tumakbo si Cordina para sa huling 15 segundo ng pag-ikot na ipinagkaloob ito kay Rocky Rockymov. Delikado ang ginawa ni Cordina dahil maaari siyang matalo sa laban kung mas malapit ang paligsahan, pero ganun pa man nakuha niya ang panalo via split decision at nabawi niya muli ang IBF title belt. Hanggang dito na lang mga idol.